Hi guys! Welcome to my channel. I am back with another Trader Joe's haul. These are all the things that I got. So let me start here. So bumili ako ng pizza, frozen pizza kasi may mga nights na tinatamad tayong magluto. So this is nice for that. Then kumuha ako ng 2 dosinang itlog. This is for sandwich. Sa sandwich ng asawa ko for his lunch. Canadian, sabi niya Canadian. Sana mag-focus naman. Healthy Canadian style bacon. Ganun. So, yan. Then, bumili rin ako ng manok kasi mag-film ako ng chicken wings adobo. And then, cheese for the sandwiches. Tapos, ito rin, one of our favorite sa Trader Joe's, chicken goisa. Yeah, goisa. Pot stickers para madali na lang i-pronounce. And then, dito, for his lunches, ito. Iinitin ko na lang. So, this one, it's the spelt risotto. Tapos, ito rin, creamy, ano ba to? Polenta? Polenta. Creamy polenta. So, i-heat up ko na lang ito. This is also risotto. It's the asparagus one. Chicken spring rolls. Yan. Mango and sticky rice spring rolls. Whole milk. Then, I also got some yogurt. Tapos, red onion. For this week, ang sauce na kinuha ko, itong traditional marinara sauce. And then, another 3 cheese sauce. Another sauce here. Sesame sticks. Favorite namin to. And then, blondie bar. Baking mix. Avocados. 2 yung kinuha ko. And then, sweet potato. Banana. And then, ito, asparagus. Kumuha rin ako ng broccoli. I know this is not healthy, pero masarap. It's a brioche. French brioche. Brioche ba? I know it's not brioche. It's French brioche. Brioche. I think so. Okay. So, yan. And then, ang nakaganito, i-ano mo lang siya, ito-toast mo, tapos lagyan mo ng, ako, almond butter yung ginagamit ko. Masarap. Akmak for breakfast or dinidip namin ito sa yogurt. Yan. Akmak. Carrots. Kailangan may carrots talaga. As in, favorite ko yan. Carrots. Broccoli. Yan yung like 2 vegetables na hindi nawawala sa grocery list ko. Butter. I got another one. Kasi last haul ko, bumili rin kami nito. Masarap siya. Yummy. So, yan. For breakfast, ito yung kinuha ko. Instant oatmeal, oats and flax. This week, ito yung bread na kinuha ko. White rice. And rice. This is brown rice. And then, kumuha rin ako ng spinach. And of course, nuts. Pineapple. Munti ko nang makalimutan. So, yan. The next day. So, ito yung mga nabili ko sa WholeFoods. And then, pumunta rin kami ng Costco. So, mag-umpisa tayo dito for breakfast. Ito yung binili ko. It's an organic raisin brand. Meron din ito sa Trader Joe's. So, yan. For quick breakfast. And then, bumili na rin ako ng, ano yun? Ng muffin. Sarap nito. Kinain ko na yung isa. So, you can see. Masarap to. It's the cranberry orange muffin. And then, another breakfast food. Muesli, breakfast, lagyan mo lang to ng almond milk. So, I got this almond butter kasi naubusan na ako ng almond butter. This is the 365 na brand. Then, kumuha rin ako ng tea. I got this, itong panty liners na ito na more on natural na panty liners. Walang halos chemicals. Yan. Pads and then lotion. So, ito from Avalon Organics. It's lavender. Kasi gusto ko talaga na, kasi gustong-gusto ko ang lavender. And this one is, it's not genetically modified. It's vegan and biodegradable, which is really nice. Bumili na ako ng hand sanitizer. It's also lavender. First time ko tong itry, kasi yung ginagamit ko na cleanser ngayon ay medyo mahal. So, gusto ko na yung hindi mahal, pero maganda pa rin yung mga ingredients. So, tatry natin. This one is, yun na nga, walang mga no added parabens, no added sulfates,
phthalates. So, yan. Kasi, di ba yung parabens ay link siya sa cancer. So, as much as possible, yung mga personal care ko, walang parabens. So, this is just a daily cleansing bar na gagamitin ko to, sa entire body and then sa face. And this one, same brand, WholeFoods brand. This is an exfoliating bar na gagamitin ko together. Tapos, sa shaving cream or shaving soap, this is from Dr. Bronner's. It's the lavender organic shaving soap. Pa-check out na ako. Ito yung nakita ko sa checkout stand. Simply Gum. It's, ang flavor niya, yun nga, fennel and licorice. Sarap nito. I love it. And then, napaka-simple lang ng mga ingredients. Organic raw cane sugar. As in, yung 5 ingredients lang dyan. Iwan ko ba ano yung natural flavor? Yan ay questionable. Ano ba yung natural flavor? I don't know. Pero it's non-GMO, which is nice. It's a deodorant. It's from the brand, I don't know, Weleda. It's a citrus deodorant. Spray bottle siya. I think, pang 7 ko na tong try ng natural deodorant. Wala rin siyang parabens. More siya on natural. Wala siyang aluminum. And walang, ano pa ba? Basta yung mga chemicals na mga questionable. And then, nung pumunta kami ng Costco, yun nga, quick trip lang kasi ang gusto ko lang naman talaga, let me just take this out, ay mangga. So, bumili ako ng 4 na mangga. I promise you, pag meron kayong Costco, try this out. Napakasarap nito kapag hinog na talaga. Super sarap. Yan. And then, avocados. Isa sa mga ginagawa ko pag morning, pag meron akong avocado ay ito-toast ko yung bread, and then, kumbaga avocado spread, nilagyan mo ng konting salt and chili flakes. Kung mahilig kayo sa manghang, it's really good. Alright, so yan yung nabili ko from Costco and WholeFoods. 2 hours later. Okay, so for Fun Friday quick recipe, gagawa ako ng spaghetti meatballs. Tapos meron akong recipe ng meatballs. Ililink ko siya sa description box below. So, i-mix ko lang. I-mix ko lang to. Siya nga pala, meron akong friend, si Tess. Nag-start na siya ng YouTube channel niya. Meron siyang spaghetti and meatballs na Italian style. Ililink ko yung recipe niya sa description box below. Hopefully, ma-check nyo kasi masarap rin siyang magluto. So, itong sa akin, hindi siya spaghetti meatballs lang. Ang gagamitin ko ay penny pasta. So, yan. Yung version niya, it looks good. So, yan. Ililink ko siya. Hopefully, ma-support nyo. Filipina rin. Yan. So, mix natin to. Mag-season pa ako ng konting salt kasi parang kulang. So, ang ground beef kasi may konting tubig yan. So, kaya yung nagkapanood rin ako sa tawag dito, Food Network, yung mga chef, nilalagyan nila taga ng maraming asin. Pero hindi naman to the point na magiging maalat, okay? Tansyahin nyo lang. So, yan. And then, ipo-form ko lang into balls. Maliit yung sa akin kasi penny pasta yung gamit ko. So, I'm back after ko ma-roll itong mga maliit na meatballs. So, yan. Andito pa. Kailangan rin natin ng bawang. Finely chopped dapat ang bawang. I-chop ko yan later. Penny pasta. Dalawa yung gagamitin ko. This is from Trader Joe's. Ito ay from Aldi. And then, sa pasta sauce, usually ito yung ginagawa ko. Itong 3 cheese na pasta sauce. Tapos, nilalagyan ko ng Alfredo sauce. Kung wala naman akong Alfredo sauce, doble yung 3 cheese sauce na gagamitin ko. And then, heat up na tayo ng oil in a pan. Canola oil yung gamit ko. So, this is on medium heat. So, mainit na yung pan. Yan. So, while nagluluto ako ng meatballs, ay magpe-prepare naman ako ng ay lulutuin ko naman ang tawag dito, ang pasta. So, I put mga 2 tablespoon ng asin. Para yung mismong pasta ay kumbaga may lasa na ng konti. So, ito yung pinagprituhan ko ng meatballs. Nilagyan ko lang ng konting olive oil.
Don't worry kasi itong parang it looks black sa sa pan pero hindi siya like burnt talaga na like super black. So, lutuin at design lang natin ang garlic. About a minute or 2 lang ito. Once brown na yung garlic, lagyan natin ng pasta water. Yan. Glaze natin. Kasi yan talaga yung nagbibigay lasa. So, i-glaze ko lang yan. Pasta water or beef stock. Yan. Pag ganyan na, then ilagay natin balik ang meatballs. So, add ko na balik ang meatballs. So, ilagay na natin ang sauce. Ilagyan ko ng pasta water. Tapos, i-add natin yung Alfredo na sauce. Haluin lang natin ito. So, nag-start na siya mag-simmer. Then, it's ready to serve. Lulutuin nyo lang yung pasta nyo according to the package instructions, okay? So, ito na yung finished product. Pwede kayong mag-sprinkle ng Parmesan cheese. Pero sa akin, gumagamit ako ng nutritional yeast. And this one, pang ano siya, substitute sa cheese. Nutritional yeast. Yan. So, yan. Yun lang. See? Creamy. Promise, masarap siya. That's all for today's video. Thank you for watching. You have a wonderful weekend and take care.